Katnya Koht, mensang koras, mensang kapay, kecaikan koras bebeltau tabnan baran Bible statuwach. Ikabing kiyang Koht mensang kapun ranwach. Ewiyaw mensang na Koht kacing kapay at amor na manamang kecay mensang kapun ranwach. Ingay meban dosa sabon ng Koht masa ng kecay mensang wach. Arumuan na ibang tao lang. Ay ba nagis siya kawewe tayo small. Atay Lelenda Soukon. Ngay may ang kichi. Ahnsowo chimiminan Wehin away. Nan maun. Muna siya ibang tao lang. Ay magpakita siya na niyo pa na siya kapakat. Muitang ngayon Koht. And kachin maleti ng parang Bible statuwach. Muan sa ng Koht masa na pang kapulpul. Arap siya niyo pa na, so siya napilpul wasama kamiyang. Wasama imiyang. Makaw niya tatak. Miminan stosa, changachang. Ngayon Koht. Ang kachin niya yang kichay. O sinsilay kichay na maray ng rano. Chay na ba no kapakat? Kalangan ang kamusyo wa Koht. Kalangan ang kamumesang kapun rano wach mensang. So kutong kamuichasyo wa Koht. Sembuyach kapangong kamumesang wach. Ikaping kumeler so wa Koht yewo myongyong. Amanaman kich. Mepiltaw tarsyo wa Koht. Nang parang Bible statuwach. Neirail akan mepilbantaw tamur. May Koht kalangan ang kamumensang. So kutong kamumensang kapun ranwat siyo wa Koht. Iya chinang siyo wa Koht. Inang na chinongyong. Sanrong sa panong masa ng kich mensang kapun ranwat. Ipakicang nga musaraw siyo wa Koht. Ang kaching maleti siyo wa Koht sa panong masan. May pampos na maray ng ranwat siyo wa Koht. So siya kayo naikak kung kaching tatawang kanya siyo wa Koht. Away niya iban kapul sa panong masa. Nga namu mayang kaching sohte, nga namu mayang kaching kaway. Mensang kapun ranwat hewe myongyong. Ichaman ikapakat kiyang kamu. Irail maramimin lala wasama rapin mimiya. At myongyong sang kakang kawan patapasan ala sa panong masa. Iya ikapakat mensang wach may Koht. At myongyong sang kakang patok sa panong masa ng palmaw na at myongyong. Ari image may watong kamusyo wa Koht kami yung kaching iangahki o kaway sa panong masa ng kich mensang kapun ranwat. Amen. Kat nga Koht, kat nga kalangan ng Koht mensang wach. Ikamela na may pisan-san. Tami menew kiyang chay mensang wach. Abang kosang nan pukan matu. Nan pukan matu iralaw teriya isak limaw. Ira chikikeo po tilehda isak sidu. Wasawa kasakasaya maurin Serepein Meonono pa rin niyang kasamwo. Kachtonol kamwohd. Ariya iralabang chay mensang kapun ranwat. Tik chay lang Kolokol. O kesempwaliki Mahsen Koht. Ikamela na neirail akan na chiyang emen. Rabil neirail loalopwon. Ahpw ng kapretong kichay siya mensang wach pilpileo kachaman kong kichay. Kesempwal kichay ng Kolokol sa palmang Koht Mahsen ang kichay. Ipang watakong kichay nan irach po yung kaksainsan. Nan rach kicik nan matu iralaw triya isak limaw, irachikicik eo ko tilehda isak sidu. Masanin, ni ahnsowo, Wehin Koht pan rasehng, Serepein meipwon Me ale neirail lampakan o kohieila por niyang kasamwo o kamwohd taman. Limmen rehrail loalopwon,
Limmen melalokong. Melalopwon ko ari tilehda neirail lampo ko. Sohte iangahki pile mecha. Melalokong ko wahda kisin pwoatol kai tilehda iangahki neirail lampo ko. Ari niyon kamwohd ponten parato. Serepein ko karos lisuluseja meirla. Nindukatong puongo neirail palupuar pachowan. Yech all kamwohd esamotor. Kumay kohieila o kasamwo. Serepein ko karos perita o porta o olopeta neirail lampo ko. Serepein lalopwon ko ari tayang melalokong ko. May kitong kich mas ekis pila no may lamkan. Wenay pahn kunla. Melalokong ko sapang ray pachowan. Ete sohte pahn charang kich o kumay. Mema kumay be kowe. Pahn pila no may lampakan na stowakan. Serepein lalopwon ko kohieila pahn pila neirail lampo ko. Ninto ko na ray minisali na stowa ko. All kamwohd kaleleto. Serepein Limmen meonapatar iangahki ng kamatpon ko pwoatol. Waniman imo aprechki. Katakato serepein cheko parato. Rehab luklukwar sangliki intinta. Main komkachin ruchingatang kich waniman. All kamwohd sapang ray nasani. So, isasa is kumay. Jesus arukaching kain sakala karasaras pwachech nasani. Kumain or masmasan. O kumain sa sarano. Te awa. Amen. Kapunga coach. Nan irang puk may meneu yang kecai men sangat nan mati ralaut riai sak limau. Anan mati ralaut riai sak payo. Jesus kacin kawewe yang sapon macam petangko. Kiletkan tesainkan mepang kasaleta. Mekactong Christ karyao karanto. Tenak chan lelato. Na sabon mo chay wasang watawat. Ikamay lang chay karas pil karungayan men sangwat. Tuwan mo rin Serepein ek. Nakokaw ng paranyang kasamwo. Kactong Christ. Main ko, masanang coach ang kachay. Mealetar Christ. Masanang coach ang kachay men sangwat. Ang kachay mamuitang Christ sa chay mo. Tami pachawan kumang kachay mamuitang Christ sa chay mo. Niyan sa may watwat akarang pukach. O bilang yan sa umawang natamatawa. Esensyal na Serepein kakaras. Rarongya masanang coach. Iray karas mo itang ang Christ sa hay mo. Kaya masani may iray karas kong na. Ranyang kasamwo kachton all kamwohd. Aptang esensyal ahnsowo all kamwohd kachto. May limang rehrail na lalopwon. Yan sa raporta o nagata pa rin yung kasamwo. Para tiyarata may pilan neirail lampakan. Chik-chik lang. Epang kun lang. Pari may wat ito at siya ilang men sangwat. Siya ilang Kolokol o kesempwal kumasa ng coach. Ikami nila may masa ng kasaya te masa ni lam. Siya ikaras wewe kutakot lang. Minya sangin lamp riyaw. Ayaw lamp ay battery. Ayaw lamp checking kiyang kisin dala. Or ma lamp watch the lamp yo. Kichay sohte pang kiyang kisin dala. Apan sohte kakulim.
o pain socha ka dengan lampuach. Lau kicay panaw te yang pile. Piltuwe cha me patri mak chay sa chubang pain ta patri yo kiyang lada nan lampuach ash pangkak ok. Or masa nung kuwa chang kicay may sawach. Yay kicay no ya lampo. Lampo yay achamaw. Sa panang coach masa nang chay men sawach. Emen pileo kung ang egeng chay. Men pileo kakilakaking chay. Chay lang kolokol masa nang coach. Tame ang kakao talampuach. Kampagapay. So chay yung sang kakao tekindang memimareja. Likun masa nang coach. Masa nang coach kadeo nakakaw tayo chamaw. Po yang kak miya linga ang kak stainsal ang meche ka po rengkak yang kilangatang linganin coach manage rengkak yang kilangatang limpakan coach manage pilpuksaraw masani may ikchay no uya kamarayin kay sampang stainsal nan mati uralaw limaw. Kira cuci keisak tayo, isak lima. Nakchay no ya kamarain tayo sampa. Kachay kasang kani mo yung meipwon toleo. Nasoch kakrila. Ikami nakchay karas mangi. Makani niyo meipwon toleo. Karas na mimipa. Panasa isaw tamat ang kiyok. Tangking kani mo. Ay isaw tamat tangking kani mo kunla. Ari men beliau kakek lakaking chay men sangat. Pagkacang kaskasinen kelay, kacang nane kasan ta sampai sapal mang coach mas. Kacang nane masalan coach, puenaw tau ta kamwohd. Eso chay char kacang sang koto klak tuaw, pagkacang raw masalan coach. Kacang pang malo pilpura to klak walu, kacang pilplewaw tau. Kami pagkakain ng pangangating kicay may sangat, mangutang kicay na kicay ang pagpasang sa palmang coach masan. O wahda, po coach pa masan ng kamwohd. Ikat patabatang kemasan ng coach, apam mimi na niyo sa neirail. Makampak pasang masan watch, coach pa masan ng kamwohd. Tarakang ang mumuyong. Ang saukis, iwiya kapakap, ngayon watawat na naiparo. Ay po, patlong alay tatong niya. Watawat, out. Cooking share. Pumaso, akapan explode. Ariya mo mong kaparanong niya, ano kaya, utlanangay ko at melan kang pagkapan. Kichay na ang teking kichay masa ng coach. Pwede kak sereta. Limpakan coach. Ang kak sain salata. O ang meche ka. Pwede iya siya peka. Kichan dosa sa palmang coach masa. Kahit tekin ay pukakaleo. Dan anti-chakiap ko. Tingray ka mechiyang ermoy. Apniyan so nakchamoy kang kray sa kamwohd, kicayang er pukaki, lingan lampuach en sainsa. Lingan lampuach en kak sainsa lata. Ari mong prong kachamang kicay. Lingan lampuach pan socha. Lingan, may socha pan watwatak sa palmang coach masan. May socha pan kayang masan ng coach. Niyan so nakchay pang pul. Kapimpilyo, cebang kaprata paito na 5 pulpan paito. E bang uyo kusukus pilo ng kapo, es chik laple. E bang kusukus lalaki apapestil pang tir. Ari may mga kapratong chay dito na chay pan uyo. Raw masa ng coach, pero wat-watak masa ng coach. Mamorki masa ng coach.
bangka puya mengkawai o dengan masa ng coach limpagan coach pantakarata irailakan maraparapaki rin nga sala is coach manage esensa ng rachikichik achay wasang patawato ng rachikichik isak riyaw niya isaw Serepein ko puro to sa ngaray kaparapaki plan neirail lampakan ay isaw maralalo to rala challenge o rehrail kamwohd ano open akan sa pangtun ray mesong esasa Israel kan pagpapay ay isaw makaw na pang coach to so cha isaw and changala o paki wasamak siya kung romasa ng coach sangnya ichahan plewaw tao Pempuk sarang masa ni, may irailakan, makaite akin irailakan, makinakarya, ekari, lukulukwar, masa ni may ngay kaon, may panyan katalon na Wehin Koht. Nasaysal nan bukan mati ralaw kisura kuchikriyay sa kayo. Kahit ang koros, makulukwarin, may ngay kaon, may panyan katalon na Wehin Koht. Apuray kancha, makingkapayata. Kupura sangnan masa ng coach. May panyan soso ko Wehin Koht. Ari may nang kamangya king kichamen samwat. Kichang Kolokol masa ng coach. Kesempwal ko masa ng coach. Pilpuk saraw masa ni. May socha makinis sa katalam. O kitiyan pang kopa. Pwede kakamaray ni tapon tawa. Mabangkita lang to nantawan pwoatol. Lampas sobrang kasalita wasar rin na meipwon. Or yung kasempwal masa ng coach, kaya na tao teking kaya. Kung masa ng coach may bangkak pusikata, may bangkak kamakele, o kapareta, wasar rin kan na chamo. Kung kiyang kakungila, mo ay silang coach. Kiyang kakubuyan, sa palmang coach yung tataw, may tipak. Pariyay talaga pa kung siya may sandwich. Kan pakatay, kamay ko. Tama kung yung tao teki sa palmamilang. Kapasambal, tama siya tao teki sa palmamilang. Masupunod, mauntik siya lang. Epil kakacyapunod, makcha so siya pan ewan sa palmang coach masa. Kaya kaya siya iminan neirail lockdown. Kapunatin pil, kapunatin sang chocho. At magchay lewan sa palmang coach masan. Ang so mapunat pukas pang kung kota rechay. Dagag mata-matawa, Soukon. May banguya po kakuyay poy Soukon. Kesempwal, koros magchay punat kita chay kan rapa-rapa kumain ko. Koros kami binay sa palmang coach masan. Niyan so magchay kung punot kita sa ngayon, imang kachaman kong chay na isang ngayon. Mag-coach masa ni. Kachay na hindi, kaparapar kong may akan magchay naman ang magchay pinasa. At kachay na mo itang coach. Coach pang kach kita. Nanda pimpatak relax sidu, rachikichik demaw, wano. Namamasa ni wasa. Niyan so magchay ito sa masa ng coach. Kesempwal pagchay kinang kita kokon. Magchay kalewlak. Magchay so salar. May nanay kapakapakan. May ikaw na kung karong iya taso. At masa ng coach, masa niyang magchay. Magchay siya kalew. Po coach na kiyang magchay ler. Nanipruy ralaw tayo saksilu irach kachik limaw. May sohte pa mo isang chay, sohte pa kasi chay la. Ori na kesempwal chay ng Kolokol sa palmang coach masa. Song koros makapunat ki, song koros makaraparapati. Pasakang koros may binamasa ng coach. Ori kesempwal ng chay na nautaw tayo kong chay ng Kolokol, masa ng coach ay nautaw tayo chay no.
Pues me pang ya stava pa chai, ahnsowo mak chai sokewe. Ahnsowo mak chai mok kowe. Chai ka watak masa ng coach, pertan may isang watak masa ng coach. So chari ti me coach. Apun yan ahnsowo makampan sokewe, song yung mapamporata mo. Masa no kumpleo, nganan coach kumprang ka siya man chai, tamak chai watak ko. Ari me Kesemwpwaliki, masa ng coach, now take chai. Kachai so lang, kachai anane masa ng coach, now tao take chai. Chai te richar kik chai da muy taong cha Christ sa chai no, chai lang ya muy coach to Christ. Chai panintap tuwe siya Serepein Limmen Kolokol. Me osaya mo Christ pang coach to. Aplen rano, puya kya rai so cha buya me coach. Elen rano raptiara tama neirail lelam ko so chencha. Tama min rehrail so chencha. Ikamere mak chai kul rongok chai lasa. Pusaraw masa ni me masa ng ko so pan soral. Song koros pan soral ap masa ng ko so. Kon papapan kom te pa ni Soukon. Chate pa kong komen aw yawi coach tong Christ. Puya kumasa ng Serepein soral. Pukaj nakakpa sang kicha. Miya ewan sa upal na ito magchash pa mo yung yang magpapasang pukaj. At tama asaw kas kasali ng kicha mamasa ni sa kung mamasa yung Serepein soral na. Yay masa ng ko ahnsowo tamak chow tao te kicha mo. Yay masa no magchow tao te kicha. So cha me man bang kakatya sang kicha. Apukaj, ahnsowo koros ekakpat sang kicha. Ap masa ng coach, magchaw tao te kicha. Me bang chenget na chanong yo. Cha magchapang yo Kolokol. Or magchakowe, petepet na masa ng coach. Akicha kakocha, kamang pila coach. Ahnsowo magchapang te sa chakapan. Amay kowe dan nan masa ng coach. Uya laksa na mo. Yan rong batak sang nan masa ng coach. Piniyang ahnsowo chay pinwatak. Puimen pero nga sang coach. Asaw bukas koros pansay salta. Ahnsowo mepelya pa cha. Pangkindel kicha. Pues so chay yung song. So chay wachay ken. Likim masa ng coach. Mone bang kaira lang, ayaw ang chay may sawat. Ibang share siya ay testimony. Tuwan tama coach niya yung I know. Nan irairan lockdown ng chay ni nilala. Ay wasan tatak sa paman titatak ni isak tuwang mas. Or may kurator ning so chow ya me coach. Imimisali ni mo na weekend murisan. Niya bang nyo. Ikamere na men riyaisak wano. Nan riyaisak wano mas. Yung on the kasto COVID-19. Ito ka na itanapon COVID-19. Aray, iwut-wutatan, apsong yung makutare. May man watak nan pukang kautya. Pwede kami na magchay mamor nan kautya. Ay mulan masa ng coach, yung pukang kautya. Arya tatare, mawatak ng pukang kautya. Pwede chama-chaman, mamiya ew kusan, kiletkan me Jesus masa niya sa pagmachon tatangko. So mawyo. Pileo kisan sa pagma kilet. Me pangkasalita me karanyang ya sa pagma kachto karya. Ari ko na watawad, ko na siya may chapsang nan. Labing pata kuralaw priyaw. Ngay watak kodi. Ibu yang watawat ko tidak raj kecikisu. Ibu tu wasa.
Ira chiki suwa masani ari meminya salanga menrong wasa enrong kanayang tama ngay saraw masani ng muot soka niya wata katawasa chuti Wei wata kasanga chiki riya ko dito na lisu isya chama tami watong ko para niya so men tama meman meminya salanga rong ay rong kanayang ipurala yung chapta watawa Niya wata kara chiki riyaw masani iyasa amuyaw-yakan iyasa apada nam tatawangkan o wan kanangama wanam kanangama iyasa tuanam socha kumpung kiyara maswatkan o tuanam rapakitar maswatkan makin pain yakin ray wamparan o tuan tiyaratar armika Kainan kanangama wan lokalong kiniya melaut melen ka socha man nan kapet chikla ira chikla yo masani apyech me koch me swat krem limpakong ya chikla socha tuwa cham limpakan maso niya so me wata katay rampukach Sangin chow yo mina na nung yung imen yung chay men sangat men shiram chay testamanya ran sidu imini knan rampukach kapkapreya iso ngata wata yung sangin rachoron apa changalare irach kichik tayo niyan sa umeyang kita chow na nung yung iyasa makoch man kasaliyang niya mekoch Iyasa no coach mama sanang no. Niya bang niyagan no kono ichawasach me kopkopreya. Len ning soran ran sarawi. Niya so meipwon ko tatok. Lakin chap klap limau. Apo kapung tiyang coach rano masal klap payo. Pwede karkarwaro. Pangin niya may pangin sa malata to, iklanan ko kinakpayo. Masal siya itong tisampung, pero siya nga i-chap kapaka. I-chap kapaka, mga biya kapaka ki. Prong ko propesang pukas, mga ipiliw katakwasa. Mumanay kapaka bang coach rano, ngilemping takcho, may yayang coach. Ipipitang kiyang, tame sa masa ninyang nyawasa. Kung irachik riya o maramaw na isalang niya, imuman. Kung siya parang ki, amen ang niya may pagsuwat luman. Nang rachik riya wa mamasan. Pwede nang rachik tayo, masan ni, may yach may sapong kre, suwat kre, pwede ba ko ang rachik lang. Ori wiya kapagapin siya may kuya, pepitang kiyang, tame kuya. Ipilkung kas niya yang pwede kami kumunya. Ibu yang match, yang kate sa pano masa na tamo kong masan kiyang yan ang rampu kwach. So siya may ko siya leti. Niya ito ang lapo na yung dulo kapag ako ngay pilmay lang. Ngiliyo ko at yang niya. Nakapuriyata. Niya isaw may pirta. Kung ngilo ko at yang niya, tuwa siya isa siyang munay pan. Kakawe yang niluwach. Ap ngilo ko yang niya chamenta. Chamenta muman ay sa nakakungkola tatok. Kasuka kampan pakeo. Makabampan menicheo menichriyaw. Eso chong yame ko makain sa namaw na namno. Makapan ko menichlimaw. Wehin Koht nakasocha men face ismam kaunu wasanta tao. Socha kilim na samong ismam kaunu wasanta tao. Ay sa nakakungkotong niya. Icha masano. Ay sa may masan niya sa may kungkotong Wehin Koht. Ahnsowo siya tuwa siya sa ngilay kay uyakin siya yung porportanya pumanayawang coach
Wehin Koht chikla. Ikapin yang Koht. Muran rano koto. Isalar katrapking. Karba na chay lockdown. Ma COVID-19 makari kada so. Aku katan kisang muran rano koto. Ebuya wake up call. Oh ngay no. Na Koht kachin pampangin kimnya may Koht. Iutasan siya kasama ninyo ngay pala kasinenta niya itong kokobot lang mo. Ahnsowo rehrail pas kasinan wasaw. Aribleo po katang puksaraw yung ngay bukurang kapre yung wasaw. Nanrachikuchuk payo apyech may Koht may swat krem. Ang limbak ang niya ay chikikla. Esochat wecha ang limbakan masa. Nanrachikuchuk limaw siyamanta tuwan ang taway sang nyaya. Or kalula o wanya kapala. O prong nan amor yung yamaw and maso. Magasocho kalula o wanya kapala. Ipan kohieila rail. O kisan tawal ng lam ng tawal. Kampakapal. Makomi yaman Madui ya. Namuitang rehrail. Ano, pangatar sa manaro. Matamatawa, magkachapungpunguan silang yung Koht. Dagchabilsokaw sila na Wehin Koht. Amasan ng Koht, ang kami, pungay may isang kapunranwat. Koht ng pram pangin kung kachama. Koht masa lang niya, kwekya social media sa lungala. Pinamasa ng kamwohd sa Koht. Kaya kaya sohte ng kichan sa lungana. Emen pileo kachaman kung kichan. Is kichan sa magchamoy kang price. Kamwohd. Niyan sa may watakalan, rachikuchuk tayo, rachikuchuk limaw. Niyan sa may kapakap pakmakreng Koht. Pakmakreng Koht, o yung kasayayang Koht, may isang rano. May yanagata po yung prong niya sa palmatataw. Yung nakareta, iminumuha siya may isang kapunranit. Po yung katete is Koht manat. Pag-ibig ng kakilakating siya, kasempwal ng siya ng Kolokol. Kasempwal ng Mahsen ng Koht. Po Mahsen ng Koht, at ng Koht po yung yamin kapong kamwohd. En huya kamwohd. O en kasalayang siya, yawasa kamwohd niya. Arit siya naute kung siya Mahsen ng Koht. Makomi yaman, na yang niminan rehrail may nimilala. Ako siya kaya karamwohd. So siya yung song siya nanawya. Mahsen ng Koht Mahsen. Kaya kalula o diya kabal. O prong na kamwohd rin babayi. May tibak maso. Magtsapiran ko maso. Nan karyang ko rin kan, ralaw kisurat ko siya kay sakpayo o Mahsen yung wasaw. Magtsayang ko tongi. O kaluna. Kapakatongi, abang karongit siya. Nan kayang wayo o Mahsen yung magtsayang hampol. At siya mo. O lukwaryangin. Makomi yaman ganyan rorong. Nilayach ay katkatete Mahsen ng Koht may sangwat. Kamu may uyata mo Pilipin may sangwat. At miyamin lumang. Makareta mo yan kung matamataw riyaw. May kamu yung yata ang Pilipin teso. Dakam matamatawa tami ang ramas kampanin tahatin kamu. Popong. Kamu nyak kamwohd ang kampakakamkan, taharapaninta. Imang kachaman kung kamu may sangwat. Nakuha siya kaya karamwohd. Niya isa mag-Christ pangkach to karyaw. Isna kapunpunat kumani midumaman, tamar paninta kinuk. Raso siya pa niyang kasina mo ang Koht kinuk. Kambang kalew. Uman Koht.
Ari iya coba saya sawas pena sampah. Pokcang kakan kohieila ka. Amen chay. Kicang kaku ya autau. Kisapol mang coach masa. Ari makamu ya man yang rong. Ape karong coach ang mo. So chay usang kichana no ya. Chakotong acha mo silang coach. O kapakapang coach. Ak chik lang mo silang coach. Wah kilap me bangkar yang kicha. Acha mong yung. En chow kila Mahsen ng coach. Ahnsowo mo coach kum Mahsen. Iyan so may so chanong wewe ki. Yap kung wala sa rawi Mahsen ng coach sa area. Ikinin sa iswata. O ikinin tabarat katakay mo. Ap kan papapan. Mahsen ng coach. May kopong amuno. O ay no. Mahsen nyo. Esay ruk. Ekachawra na mong nyo. Ay mga kachaman kung kamu. May niyar wasa. Niya so may corporate ay no. At chik lang mo silang coach o respond. Sa pagmamasan. Ay masanang na. Or yet ngayon. Ikatkatete is coach manage. Or chakotong coach. O kapakapang coach. Pain mo yan kapakapang coach may sangwich. Pakiyangi en pileo kamtamo o katete yangi inaw kiyangi makompam pileo pasinenta o aleta pekarwat pupuksa na masani nang wasang kawit magchay leo pananan rat kichikay saksilu magchay lang masmasan wasocha masa rano teawa. Arimin ng kakilaka kung kumamasa ng coach. May isang kapong ranwatch. Kicha socha sa tame pa ang yung lakak. O kaya kaya siya. Kicha socha ka kakaong tame na kiyarayo. O na kiyara, chikak proto. Ranach may iya siya. Arimasa ng coach ang kamuyong ay may isang kapong ranwatch. Chayo ka na kapakat. O batong coach ang mo may isang kapong ranwatch. Kapakabangi, kakiyangi, ang kachlong na namo. Niya maleta Mahsen ng coach. Chelo no kapaka. Kailangan ng komisyon wa coach. Kapag kiyong kamamesang kapurran which may sa. Nung yung karas may yang tunin siyo wa coach. Nung yung karas may bilpang patlong mur. Ichaman ni kapag kiyong kamamesang watch. Siyo wa coach sa panom Mahsen makapulpul ikapin kiyang kamu nganong saraw siyo wa coach iya ikapakap siyo wa coach may sandwich Mahsen makapulpul Mahsen masarong en pakiti nampal mau na chmungyo kamu coach man melimpak siyo wa coach iray na kan koras pepilyang rongorong sa panom Mahsen na anani kamu memen protong kamu siyo wa coach Ichaman siya ray nong yung may isang kapong ranwatch. Ranak chik lamay coach. O aleta sa punong Mahsen. O muitang kamoy yung kurang tatak na haray no. Nintuang pekar watch ang teach. Sang kakatete. Is coach manage. Sa punong marayin ang takar pasang. Wasakaras mesaninya. Nintuanong pe Mahsen nanay siya wala to may sak limaw na chikay sak. May sapon mo Mahsen kun murati tuwecha snow o ice snow kachaw ako murati ang tuwe sampa. Puyen ka kalamur wan sa hapakan puyen ka koy tama. Inang inaibong yung siya coach may sandwich. Mahsen ang coach may sarong may sandwich and ka host and ka koy tama na nachmo. En kakasaleta his kamoy mo neirail kan mayang nakarabaki rentiar coach manage. Kailangan ng komisyon wa coach ikapin kiyang kamamesang kapong ranwatch kapin kiyang kamusapon ng Mahsen kapin kiyang kamoy iray kang koros may pilyang rongorong iray kang napantauta ikapin nga ko sa ng Mahsen manaman o limpak nilima mo sa chambo chamoch nilima mo ray kaplen wa sa koros may isang
Kailangan ng komisyowa coach, kailangan ng komensang kapurang coach, na marinat coach at sa kamwohd Jesus Christ. Amen. Kailangan o kaselebya.